na survive ninyo yung 2024. Malaki na po na achievement yon para sa ating lahat. Malaking pasasalamat na po yon para sa ating lahat. Marami po na kayo ay nakasabay na magsimula ang hindi nyo na makakasama hanggang sa dulo. Okay. So kaya po kung nandito kayo ngayon, congratulations po sa inyo yeah! dahil you've made it this far. Yeah! So kung babalikan po natin yung taon 2024 at gugunitain natin kung bakit tayo nakatagal ng ganito. Alam ko pong marami pong challenges ang dumating sa buhay nyo 2024 lalo na. Uh, challenges, obstacles, Uh, problema, yes. uh, mga taong hindi naniwala, yes. mga taong patuloy na hindi naniniwala, Tama. mga taong bumitaw. Yes. <laughs> Ang dami niyong hugot, no? Pag... <laughs> mga taong hindi nyo na nakasama. Yes. Nung dati po'y talagang nangangako kay sa isa, parang nag-iibigan lang yan eh, no? Nung nagliligawan pa lang, talaga namang lahat ay pinapangako, di ba? Na walang iwanan. Yung iba po ay, yung iba po ay nag uh, bumibili pa ng, uh, kunyari po ay ng uh, bracelet na pareho. Uh, ang damit nyo araw-araw ay pareho. Ay diba? Nag-ukit, -nag kahit na sapatos, pareho. Nag-ukit pa kayo ng pangalan ng isa't isa sa puno. Gano'n. Tapos, dumating lang ang isang problema. Dumating lang ang isang hindi inaasahang mga problema. di ba? Hindi naman po maalis. Lalo na sa negosyong ginagalawa natin. Wala pong perfect. Walang madali. Walang agad-agad ay yayaman na. Wala naman pong gano'n. Tapos isang araw, hindi nyo nakatabi. Wala na. Wala, wala na kayong katwining. Hindi na kayo... No? Nawala na eh, no? Nasa na yung pinangako sa isa't isa na hanggang dulo ay magsasama. Pa, nawala na. Opo, opo. Ah, naintindihan ko po na, na nararamdaman kita. okay. Pero nandito ka. Nandito ka, nandito ka. So bakit nandito ka? Okay. So ito po yung isang ito po yung mensahe na nung ginagawa namin ni Sandra yung magiging message ko. Sabi ko, "Sands, walk in faith." Sabi ko, "Walk in faith." So sabi niya, "Walk with faith, Ma?" Hindi. "Walk in faith." Ah, okay, "walk with faith." Sabi ko, isa pa. <laughs> Hindi kasi, hindi ko siya masisise Dahil sanay ang tao sa salitang walk with faith. Maaring yung iba po ay ngayon lang narinig ang walk in faith. Maaring ngayon pa lang ninyo narinig yung uh, salitang, yan yung pa, pahayag na yan, walk in faith. Kasi nga po, yung, hindi talaga madalas na ginagamit. Bakit kaya? Okay. Nasabihin ko po sa inyo yung pagkakaiba ng walk with faith, at walk in faith, ha? Siyempre, alam naman po natin yung salitang faith, kung ano ibig sabihin. Ito po yung complete trust and confidence sa isang tao, sa isang bagay. Okay? Yun po ibig sabihin ng faith. Yung buong puso, buong, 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 buong pagtitiwala ibibigay. Yun po ibig sabihin ng faith. Okay? Pero ano po ibig sabihin ng walk with faith? At saka po, walk in faith. Okay? Okay. Walk with faith, ibig sabihin po, basahin ko po ha, it means to live your life and walk your path in life in accordance with your beliefs, paniniwala, according to your, sa paniniwala mo. So, nung pumasok ka sa First Vita Plus, naniniwala ka. Naniniwala ka na mababago ang buhay mo. Tama po. Tama po. Naniniwala ka na yung mga pangarap mo ay kaya kang dalhin sa kung saan man mo gusto dahil nakakita ka ng ibang tao na nakagawa ng pwede mong gawin. So, yung paglalakbay mo sa mundo ay batay, lalo na po sa First Vita Plus, sa paniniwala at pinaniniwalaan mo at pagtitiwala mo. Upline! Si Appline, nagtiwala ka. Hindi mo kakilala, hindi mo ka ano Nakatabi mo lang sa MRT. Nakatabi mo lang sa loob ng ilang minuto na paglalakbay mo. Nakatabi mo lang, nakita mo lang na, uy, may dala, -dala siyang katalog. Ang ganda naman nung nasa, ano, cover. <laughs> Mincha ko lang naman po pinagyayabang yung ano ko sa pagbigyan nyo na Pasko naman. So nagtanong ka. Ano yan? Diba? O tapos nagpapahid ng oil. Papahid ng oil. Eh masakit din naman yung katawan mo. So na curious ka. Ano yan? Hanggang yun lang yun po pala ay technique niya, strategy para ma-interest ma ka. Mm -hmm. Kasi yun ang itinuro eh sa prospecting, di ba? Yes. Na kahit nasa ang pagkakataon, kung pwede mo mahikayat yung katabi mo kahit nasaan, okay, gawin mo. Para ma-interest siya sa ginagawa mo. Yes. So, doon nagsimula. Kwentuhan hanggang nag bumili na ng power pack sa iyo, hindi isa, dalawa, pito. 'Di ba? oh, wow. <laughs> so, imagine. Magkano po 'yon? 'Di ba? Pero hindi kayo magkakilala. Yes. Pero sa iyo pinagkatiwala yung halaga na 'yon. Maaring minsan po ay o oh, kadalasan hard-earned money. Talagang pinaghirapan, talagang pinagsumikapan, maaring pinadala galing abroad. No, na yun na lang ang pag-asa, pero ibinigay pa sa'yo na hoping, yung hope, salitang hope, pag-asa, na pag ipinagkatiwala sa iyo, kasi nga po faith eh, pinagkatiwala sa iyo, merong mababago sa buhay niya. So, si Upline, okay, hindi mo man gusto ang itsura niya. Hindi mo man bet ang kanyang itsura. Amoy. Oh, pati amoy? Bakit naman nakarinig ako ng amoy? Bakit pati amoy, kasali? May amoy. Melon. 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 Ang variant niya ay melon. Melon amoy. Pero, siya ang angel mo. Hindi man mukhang angel. Kasi di ba parang siya ang upline mo, angel mo. Eh, araw-araw na tinitingnan mo si upline mo, parang hindi ka... Parang yung description... Nang angel ay hindi tugma. <laughs> Pero wala kang magagawa. Sino ba nag-introduce sa'yo sa First Vita Plus? Siya. Yeah. O kung hindi dahil sa kanya, talagang hindi mo malalaman talaga si First Vita Plus. Yeah. Diba? So ibig sabihin, si Upline, you walk with faith kay Upline. Yeah. Kasi ibig sabihin po, ng walk with faith is trusted companion. Yes. Diba? Knowing that they will guide you. Si upline ba? Nag-guide? Yes! Si iba ayaw sumagot eh. Yes. Encourages you. Encourage. Nag-encourage. Yes. Yung iba rin ayaw sumagot eh. Yes. Pero, pero yun si upline dapat eh. Yes! kaya ka papayag to walk with faith kay upline kasi siya lahat yun. Kasama mo siya sa personal, personal and professional. Sa negosyo natin, siya ay kaibigan, hindi man ka mag-anak, pero doon mo makukuha ang suporta at mentorship na kailangan mo. Kasi wala kang alam sa negosyo, siya meron na. Di ba? So, siya yung gumagabay sa'yo. Yes! Kaya naman, binibigay mo yung to total. Total na pagtitiwala mo sa kanya. Kaya nga, tingnan nyo ha, isipin nyo, hindi mo kakilala, pero pinagkatiwala mo yung pitong power pack na halaga sa kanya. Okay. Alam nyo po, alam nyo to po, palagi ko itong sabi. Yung power pack na pinag-uusapan natin, ay hindi lang po ba sa power pack yon? Yes! yung inilabas niyong pera ay hindi lang basta pera yon. Ang simbolo po noon ay kinabukasan. Pag-asa. Buhay. Yun pong ang ibig sabihin kung pa, bakit you walk with faith with your upline and your downline. Kasi po, buhay mo at buhay ng mga mahal mo sa buhay ang pinag-uusapan dito. Hindi lang po ba sa power pack? Kaya po, napaka-importante kung sino ang katuwang mo. Ama kung sino ang kasama mo yes! sa paglalakbay dito sa First Vita Plus. That's why, that's why your downline, your upline, your mentors, okay? Even me, we walk with faith. Tama po. So, ibig sabihin, so, anong pagkakaiba ng walk in faith? Kung yun ay walk with faith, ano po pagkaiba ng walk in faith? Ito po, babasahin ko. Sabi, to live your life by following God's promises and trusting in God even when you can't see Him working. Yeah. Kaya po nung sinabi sa akin ni Sandra na walk with faith, sabi ko hindi. Walk in faith. Yun ang gusto kong ibahaging mensahe ngayong Pasko yeah. sa First Vita Plus. <laughs> Bakit po? Araw-araw po, we walk with faith. Ibig sabihin, sa asawa mo, sa barkada mo, sa kaibigan mo, sa apply mo, downline mo. Pero, minsan po, ay hindi nyo nagagawa itong walk in faith. Kailan ka nag-walk in faith? Pagka wala ka ng malapitan. Kaya naman, nagtatanong ka palagi kay God, God, kailan ba matatapos ang problema ko? Bakit kada na lang may masosol, may binibigay kang problema? Alam mo, kung makakapagsalita lang si God directly sa'yo, sasabihin niya ganito, eh, papano naman? Kapag ka, na na problema mo, hindi mo na naman ako kailangan nakalimutan mo na naman ako. Hindi mo na naman ako kinakapitan. Kapag ka lang sobrang gipit ka na, tsaka mo lang ako naaalala. Masakit sa iba, pero dapat lang. Dapat lang. Bakit? Kasi alam niyo po ba, yung paglalakbay natin sa First Vita Plus ay hindi po ordinaryong paglalakbay. Kaya nga po nung Zizel, eh, kung may naka-attend po dito, sabi ko, mission, vision, action. Binabalik ko kayo kung ano ang dahilan bakit ka nag-First Vita Plus. Kasi palagi pong minsan, pagka nakaka-receive tayo ng check natin, nakakalimutan na natin kung bakit ka nandito in the first place. Yeah. Bakit ka ba nandito in the first place? Oo, bumili ng magandang kotse. Bumili ng buwaya. Ah, hindi po. Hindi po sa kongreso yon, Dito po, sa ano? Lakos, lakos. Oo, bumili ng... Hindi mo pa natitikman. Tama, wala mang problema. Pero mabababaw na dahilan yun eh. Hindi yun misyon. Ang mission mo, isiguraduhin na meron kang isang bagong buhay na maaakay sa kaginhawahan dahil nandyan ka. Okay? So ano po ibig sabihin ng ating paglalakbay sa First Vita Plus? It is also our faith journey. Okay? Yung paniniwala at pagtitiwala mo sa Diyos, yung subukan sa First Vita Plus eh. Kung mapapansin mo ha, ang dami namang pwedeng gawin. Pero ba't ka dito dinala sa First Vita Plus? Sabi, yayaman ka. Pero ba't ang hirap? Bakit ang hirap naman palang yumaman, hindi pala madali? Hindi madali. Bakit yung mga binibigay sa iyo na mga downlines ang hirap? Pasaway. Makulit. Present talaga present. Pasaway, makulit. Lahat ng sabihin mo yung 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 kabaliktaran ang uh, ang ginagawa. Lahat ng sisi sa Sino po mga da, sino po mga uplines ng mga ito? <laughs> okay? Pero isipin mo, bakit nga ba ikaw dinala dito? Kasi sa first Vita plus, hindi naman po basta-basta 'yung makukuha mong blessing eh. Kapag ka ba yung binigay mong oras, panahon, pagod, gutom sa First Vita Plus? Pareho ba ang makukuha mo kung ikaw ay nasa labas? Yes. Hindi naman eh. Yes. Hindi naman. Yes. So, ibig sabihin, yung faith journey mo talagang mas malalim at mas mahirap dito sa First Vita Plus. At kung susuko ka, katulad ng madami na hindi mo nakakasama ngayon, okay, Talaga namang ibig sabihin, they only walk with faith. Not in faith. Kasi tingnan mo ha, you have to trust God's plan. Yes. Yes. Sa maraming tao mahirap 'yon eh. Yung hindi mo nakikita kung ano ang plano sa iyo ng Diyos. Pero Kinagawa mo pa rin anyway. Mahirap yon kasi lalo ka na, napakapiloso po mo, mo kaya. Gusto mo palagi, merong resulta agad. Gusto mo palagi, to see is to believe. Gusto mo, palagi mong, palagi mong, uh, palagi mo siya challenge si God. God, kung talagang God ka, solid mo ko. Oo, naka, Nagpapasolid ka kay God, pero ikaw hindi naman sumosolid sa pagtatrabaho mo. So bakit, bakit kahit na mahirap, nagpapatuloy ka? Kasi hindi lang si upline, hindi lang si downline ang kapit mo. At nasabing ko rin sa'yo, para magpatuloy ka sa First Vita Plus, kinakailangan malakas yung kapit mo sa Diyos. Kasi nga, kasi nga hindi magiging madali. Araw-araw ay susubukan ka. Para saan? Dahil ba sadista ang God? No. Bakit? Kasi nga yung ibibigay sa'yo, hindi naman maliit. Yes! Yeah. kaya siguro naman para sa Diyos, dapat karapat dapat ka naman. Yay! Ang akala nyo ba blessing ang mga natatanggap nyo galing kay God? Tama naman, kung isipin natin, oo. Biyaya, di ba po? Yes. Biyaya. Pero isipin mo, kung ito'y biyaya at ang sukatan, ang sabi po, ano po ibig sabihin ng blessing? things or benefits that one receives. Often a sign of favor from God. Material, physical, spiritual. Yun po ibig sabihin ng blessing, ng saltang blessing. Ito po ay reward sa inyo sa mga tamang ginawa mo o sa magagandang ginawa mo. Okay? Tama po. Tama. So, yun po ang ibig sabihin ng blessing. So, naisip nyo na ba Meron bang mas magaling sa inyo? Ha? Huh? Siyempre, meron po. Ako nga, hindi ko masabing ako na pinakamagaling eh. Palagi ko siya sabi sa sarili ko na hindi. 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 Meron pang mas mabuti sa akin, may mas mabait pa sa akin, may mas magaling pa sa akin. Hindi ko nga masabi eh. Hindi ko nga masabi sa sarili ko na ako yung pinakamagaling, ako yung pinaka, uh, Maganda. Maganda. <laughs> hindi nga eh. Kasi alam ko hindi 'yun totoo. 'Di ba? Pa laging meron. So ibig sabihin ba kung meron pang mas magaling sa akin mas ma tama naman dapat mas malaki pa yung blessing niya sa akin? Pero bakit meron kang nakakatabi na hindi? Ibig sabihin ay mas masipag sayo pero mas malaki check mo. Meron ka bang may ganun bang pangpagkataon? may mas... Ibig sabihin, kung yun ang sukatan, dapat ang mga yumayaman sa First Vita Plus, yung magagaling lang, yung mga doktor, yung mga may pinag-aralan. Pero meron po ba ditong hindi nakapag-aral pero tumatanggap ng cheque sa First Vita Plus? Yes! Meron po ba? Yes! So, bakit? So, hindi parang hindi yun blessing. Kasi di ba ang sabi, ang blessing reward? Okay. Kasi may pagkakaiba po. Kaya po minsan, tayo ay lumalaki yung ulo. At nakakalimutan natin si God. Kasi palagi natin siya sabi, ah, deserve ko to. Kasi, magaling ako, okay? Nagtrabaho ako ng sangkatutak. Um, uh, sumunod ako sa upline ko. Lahat ginawa ko, okay? Deserve ko to. Tapos minsan, nakakalimutan natin si God. Kasi ang palagi natin sabi is magaling tayo. Okay. So, ibig sabihin yun, nakadepende ka lang sa blessing. Wag. Ang isipin mo ay, lahat ng meron tayo ay grace. Grace. Ano ibig sabihin ng grace? Ang ibig pong sabihin ng grace ay, binibigay po yun ng Diyos sa atin kahit na maging sino ka man. Yun po ay regalo ni God sa atin hindi dahil magaling tayo. Kung hindi mahal niya tayo. Yes. <laughs> alam mo, pag ganon, pag ganon, hindi mo makakalimutan si God. At pag ganon, hindi mo sasabihin sa sarili mo na ikaw yung magaling, Tama. ikaw yung deserve, Tama. ikaw yung pinagpala. Yes. No? Kasi alam mo, pwede rin balikta rin ni God. Tama. Pwede rin niyang kunin lahat nang binigay niya sa'yo. So, magmula ngayong araw to, kaya gusto kong ipaalala sa inyo na wag lang tayong to walk with faith kasama ang mga tao, ibang tao. Let us always remember to walk in faith. Alam nyo po, nung ako'y nasa Vietnam, nakasakay po ako ng cable car. Ngayon yung cable car, malalim po eh, mataas. No? Mga I think 2,000 feet. Okay. So mataas po yon. Siguro po ay mga sampung, mga 5 kilometers, ando na po yung stasyon. Ibig sabihin po ay okay na kami, safe na, titigil na, di ba? Pero, sa kalagitnaan, nung natatanaw ko na po kung saan kami uh, uh titigil, ibig sabihin yung safe na kami sa bundok, kasi bundok yun eh. Okay. Uh, bigla pong humangin ng malakas. Talagang malakas sa malakas. Yung cable car po na sinasakyan ko, ang kasya po ay 30 tao. So, ibig sabihin po ay malaki. Malaking malaki po yon, Okay? So, malaki po. Mga, yan, ganito po. Malaki. Bigla pong humangin na malakas. Sa, sa su, super lakas ang hangin, talaga pong nagsisway yung cable car. Okay. So, syempre, mga tao sumisigaw na, ah, ganyan, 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 Syempre, natatakot man po ako, hindi ako po pwedeng matakot kasi yung mga kasama ko, yung mga barkada ko ng, ng high school, ayoko pong matakot sila. Kasi po, nervyosa na nga eh, dadagdagan ko pa, di ba? <laughs> So baka naman himatayin na. So nene din ako. Oo, oo. Pero sasabi ko, o, di, okay lang yan. Okay lang yan. Uh, ano, normal yan. Kasi, tano, normal kasi iba po, ngayon lang nakasakay ng cable car. Sabi, normal ba Oo, normal lang yan. <laughs> yan. Pero, di umusad po kami ng konti. Pero biglang tumigil yung cable car. asin in, nawala ng power. Tinanggal pala yung power kasi hindi ka na kami pwedeng uh, umusad dahil po sa sobrang lakas ng hangin. Yan. Eh di lalong nagsigawan. So yung iba po hindi ko intindihan yung lahi kasi nga mga Chinese siguro po nag-usap sila, ganyan. Um, yung mga barkadok, natanong ko mga may English speaking, oh, is this normal? <laughs> di, mga, <laughs> kasi po, mga, may, mga social po yung mga barkadok, ko. Is this normal, Doris? Kuya, yeah, yeah, Di, gano'n. <laughs> yeah, it's normal. Pero sa love love ko, uh -huh, Ngayon lang ko ngayon lang ko natigilan ng cable car sa dami na po ng cable car na nasakyan ko. Yan. Tapos sabi ko, "Oh, it will like resume in five minutes," sabi ko. Tapos yung kahit na po yung uh, guide namin, tour guide namin nakatabi ko, sabi ko, "Is this normal?" sabi niya. Yeah. Parang in five minutes it will resume. Okay. So 10 minutes sa po hindi pa. Sabi ko, is this normal? Sabi niya, ah, ah, hindi na po ang niya ako sasagot. Tumatawag na po siya ng... May kinakausap siya siguro, natanong niya, normal ba to? Gan... Okay. So sa makatawid, hindi po yung normal. Kasi po, 15 minutes na kami. Malakas po ha, ang ano, talagang sinisway kami. Di ako po'y nakatingin, tinitingnan ko, mamubuhay ba kami? Yun po yung inaalala ko yung kumbaga escape plan. Kung yung kumbaga po forward thinking, saan ano gagawin namin? Saan po kami uh, pupunta? Oo, kung kung i-rescue kami, marerescue ba kami? Lahat po ng tinanong ko ay ang sagot sa sarili ko ay hindi. Yon. Yon. Kasi po malayo pa eh. Malapit na malayo. Alam nyo po yun? yung ang lapit mo ni, eh, pero ang layo mo pa, patay ka pa rin, parang ganon. Ganon yung sitwasyon. Tapos, tumingin ako sa baba. Patay pa rin ako. Kasi po, yung mga matataas na puno, eh, nasa ibaba pa namin. So imagine nyo, mga giant tree na po yun, ha? Pero, mga ganyan pa lang po ang kita ko. So sabi ko, hindi. Patay pa rin ako kahit na i-rescue kami, halimbawa po may hagdanan na itapon sa amin, mamamatay akong una sa nervous. Pero, mo, paano ko yun? Di ba, hindi eh. Okay. So patuloy po talaga yung hangin. Patuloy. Hanggang, di ba, una po maingay, tumahimik na. Wala na nagsasalita. So tinitignan ko yung hangin kasi po yung hangin humahampas eh sa... Sabi ko, God Kinausap ko na po si God direkta na. Kasi God, ikaw lang naman ang pwedeng makapagpatigil ng hangin. Wala nang iba. Kasi di ba po, ang pwede lang mangyari is itigil ang hangin kasi pag tumigil lang kasi hinihintay lang naman ng operator na wala na pong hangin para maglumakad kami. Sabi ko God, ikaw lang naman ang pwedeng pumigil sa hangin eh. Please naman sabi ko pakitigil naman alam nyo po in two minutes tumigil lang hangin <laughs> nagka power umandar na kami nung malapit na kami nung nakita ko na meron ng parang lupa sabi ko oh titigil ulit to <laughs> kasi nilolok niloloko ko na lang yung mga yung mga kaibigan ko pero alam ko naman na safe na kami. Safe na kami. Sabi ko, God, ang galing mo talaga eh. yeah. Talagang, yung yung sasabi ko na, when things are getting tough, when things are not in your favor, when you feel like giving up, always remember that God can take over. Yes! Yeah. Yeah. Wala na. Kanino ka pa aasa? Kanino pa ipagkakatiwala yung sitwasyon na yon? At maniwala ka. Pag kinausap mo naman siya, sasagot siya sa iyo eh. Isipin mo yung mga oras na kinausap mo siya nang hindi kanya sinagot agad-agad. Pero sasagutin ka pa rin naman niya eh. Yeah! minsan, minsan, hindi mo gusto yung sagot. Hindi ibig sabihin, hindi ka niya mahal. Ibig sabihin, may mas maganda siyang sagot para sa'yo. Yes. Minsan, na delay yung sagot. Hindi ibig sabihin na hindi ka niya mahal. Ibig sabihin, may perfect time. Yes. Perfect in His time, not in your time. Yes. Minsan, maraming taong tinatanggal sa atin. Hindi dahil hindi kanya mahal, kung hindi narinig niya yung mga pag-uusap ng mga taong 'yon. At sinabi niya na hindi sila para sa'yo. Minsan, akala mo wala ng blessings na binibigay iyo si God, hindi dahil hindi kanya mahal, kung hindi kasi papalitan niya yun ng grace. Yun! Na mas maganda kaysa sa blessings. Kasi yun ay galing sa kanya, maging sino ka man. Makasalanan ka, grace yun. Nagkulang ka, pero may biyaya, grace yun minsan hindi mo pa hinihingi binibigay sayo grace yon kaya ilang araw na lang po ay 2025 na sana po ay gawin nating mas makabuluhan yung 2024 natin ilang araw na lang naman po yun. sana po ay 'wag nating kalimutan na kung iiwanan tayo ng maraming tao hindi hindi tayo iiwanan ng Diyos Just make sure that you walk in faith with him Kaya po inaanyayahan ko kayong lahat to walk in faith Every day. Araw-araw sana po. Let's walk in faith araw-araw. Huwag -araw. lang po sa panahon na malakas ang hangin. Huwag lang po sa panahon na kinakailangan natin ng huling huling solusyon. At saka lang po natin siya maaalala. Sana po araw-araw, mas maging matibay yung kapit natin sa kanya. Dahil kahit na kailan ay hindi, hindi maniwala po kayo. Hinding, hindi po kayo pababayaan. So my dear Triple P, yes. ngayon po ang panahon para patunayan that yes, we can walk in faith. Karapat dapat po. Karapat dapat tayo sa pagtitiwala ng maraming tao. Yes, they will walk with faith with us. But first, let us walk in faith with God. So Triple P from Sok and I together with Lance, Patita, and Gabby. Wini-wish ko po kayo ng the very best of the remaining 2024. Yes. 28 days pa po yun. 29. 29 days pa po yun. Marami pa po kayong magagawa sa araw, lahat, bawat araw na yun. Marami pa pong buhay ang mababago nyo sa 29 days po na yun. Marami pa pong tao ang pwede nyong ibalik sa Diyos sa 29 days na yon. Sana po sa inyo po magmula yung paniniwala at pagtitiwala ng mga taong minsan po'y nagduda na sa Diyos. Sana po kayo ang magbalik sa Kanya. So I hope that 2025 will be another year of success for all of us. Yes! Hindi po magiging perfect. Hindi po sa inaasahan ninyo na resulta ang pwedeng ibigay sa inyo. Pero maniwala po kayo in God's time, in His time, ibibigay po niya, po niya ang para sa inyo. So thank you so much, Triple P. Walk with faith. But most of all, walk in faith.